Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita? WB muli. At yun tayo muli nandito sa ating video reaction na sa ating news reaction. Na kung saan nandito tayo sa news file, subscribe ka dyan mga kabalita. At ito na mga kabalita. Nakakagulat number one Chinese drug lord. Pinangalanan na ni Senator Bato de la Rosa na informant ni Colonel Ibanez. At yun, replay na natin mga kabalita. Siya pala ang pinaka number one na leader nitong sindikato ng druga mm -hmm. ngayon sasabihin mo lang dito sa komite na hindi siya involved sa drugs hala number one Chinese drug lord binunyag na mm -hmm. medyo nahalata na nga ni Senator De La Rosa na itong si Colonel Ibanez ay hindi nagsasabi ng totoo mm -hmm. ang informant daw kasi ni Ibanez na isang Chinese drug lord ay involved lang daw sa Pogo mm -hmm. pero heto ang nakakagulat na laman mismo ni senator De La Rosa ng informant ni Ibanez ay number one Chinese drug lord pala dito sa Pilipinas. Mm -hmm. The drug group is locally known as the Angelist Drug Group composed of Chinese involved in drug smuggling. Drug personality Yi Qin Shi was identified as the remaining leader and subject of intelligence operations for neutralization under Coplan Whisperer ng PDA. Siya pala ang pinaka number one na mm -hmm. leader nitong sindikato ng droga ngayon sasabihin mo lang dito sa komite na hindi siya involved sa drugs mm -hmm. involved lang siya sa pugo operations your, your honor actually your honor nakipag case conference po ako sa PDEA tapos Uh, ang sabi ko, inoooper ko Kung meron kayong ebidensya O makuhanan nyo ng ebidensya yung Informant ko, wala po ako dong problema O oh, ganun ka mm -hmm. Ah, police officer ka? Hindi mo alam ang trabaho ni Ekins eh? Ginawa mm -hmm. mong long time informant mm -hmm. Tapos ngayon sabihan mo lang kami na Involvement niya, pogo operations lang mm -hmm. Wala sa involvement sa drugs? Nasa agents agreement po kasi You are lying You are lying, Mr. Mm -hmm. Ibañez Ano ito, coincidence? 60 kilograms. Kasama pa doon si Isa LG na nag-press kayo. Sabihin mong sabihin, pati si Isa LG, binula mo? Yo, o wrong. saan galing yung 60 kilograms mo? Na pinusin? Yun lang talaga yung operation namin, Your Honor. Saan kayo nag-operate? Uh, sa ILEX, Il Your Honor. ILEX? Il yes, Your Honor. Tapos May itong dalawang Chinese na nakuna ng na 500 kilos, hindi kayo? Negative yun. Know? Oh, yun na. Wala po talaga. Wala talaga, ha? Wala, wala talaga. Wala mm po. -hmm. Oh, Tapos later on, mayroong isang tunilada doon sa sa WPD na bata mo na si Mayo. Oh, wait, what a coincidence, no? Very, very, very coincidental itong mga pangyayari na ito. 500 kilograms na wala doon sa dalawang Chinese. Ang dalawang mm -hmm. Chinese, binitawan, Later in the day, nagpa-prescone ka kasama pa si LG na meron kayo na-recover na 60 kilograms. 60 lang. At remember, dalawang bisis ka nag-present ng, ng accomplishment mo. Puro 60 kilos. What a coincidence. Dalawang 60-60. Mm -hmm. Ang galing. Your Honor, uh, sorry. Emanis, hindi mo nabanggit na si Jimenez pala ay eh, kasama sa ni-request mo na isama sa pagre reproject mo. Ang sinabi mo lang si Mayo. Uh, hindi mo sinabi. Noon, wala akong narinig sa'yo na kasama si Ibanez sa nirequest mo. Hindi kasi natanong, Your Honor. Ah, oh, hindi natanong. Hindi mo na lang sabihin totoo. Kung may gusto mong ipalabas ang katotohanan, kailangan pa palang sasakalin kita para lumabas yung katotohanan? Ano? Tingnan mo. Ha? Huh? It's becoming very clear that you are on top of this uh, situation. Mm -hmm. Si Jimenez nakasama na ni-request mo na i-reproject andoon katabi sa establishment ni Mayo. Sa unahan, andoon siya nakatira. ha Mabuti na lang nagsabi ito si Reed ngayon na pa palang sitwasyon. Hindi eh, namin alam na itong si Jimenez pala ay kasama sa ni request ni Ibanyes na isama na i-reproject. So you are on top of the world, Mr. Ibanyes. It's now becoming very clear. Continue. A Colonel Reed. Uh, that's all for sir for uh, the spotting activities. Hindi po ako mag-answer in any, any further uh, question, sir. Gikin si, Aka Mike y si Kilala mo ito? Your Honor uh, Medyo Sensitive po yung Issue dyan Your Honor Ano ano? Sensitive po yung issue, Your Honor, kasi meron siyang, meron yung kuplan sa amin. Uh, Wag na mag-sensitive-sensitive dyan, kuplan-kuplan. Sabihin mong totoo dito. Dito ka na nga eh. Your Honor, noong May 20, uh, 2021, ang incident doon sa malapit sa Princip Kwan, uh, doon sa may Korean town sa Angeles, Pampanga. Ang the best po na makapag-explain dyan is yung team leader mismo ng operation. Meron po kasing reported na uh, true sa akin, tinawag ko kay director ng PIDG na merong bahay doon sa may prinsip na may laman. Uh, may laman na uh, siya po. Bo, marami. Bodega siya. Ngayon, ang team leader ng PIDIG is Oyo, in, uh, is Uyo 3 is uh, sinabihan ko uh, kasi napaalam ko na kay director ng PIDIG na i-validate yung information. Pagdating dun sa area, uh, napansin nila na maraming nakapark na obviously na mga law enforcers. So, pati yung bahay na subject mismo ng is may nakapark din mga nakamotor. Ngayon, sana ito ngayon, si Yikin si sana. Aka Mike C. Alam ko yun. Hawak mo? Di ko na alam mo Honor. Sana? Di ko na alam yun. Hindi ba ito yung source niyo ito mga tunito nila na Cebu? Mm -hmm. Ay, hindi po yun, Honor. Ha? Kung gano'n, yun, Honor. Uh, nag -informat. Matagal mo na informant daw ito. Is it true? Sinabi mo, long time informant mo, si Yikin si uh, so known as Mike C. Yes, Your Honor. Uh, Kaso lang informant yun siya sa Pogo. Pero never kasi kami nag-operate ng Pogo, Your Honor. Pogo? Yes, Your Honor. Bakit ka nakialam sa Pogo na... Hindi pa ako nakialam, Your Honor. Huh? Uh, uh, nakilala ko po siya kaya puro ang tinuturo nila is... Uh, the use of maintaining an informant for Pogo operations na drugs man ang trabaho mo. Sige. Yes, Your Honor. Uh, pero wala naman kaming activities doon, Your Honor. Na, kilala ko so, ko lang. Mo, sa long time informant mo ito? Yes, Your Honor. So anong mga accomplishment na kuha mo dito? Kung long time informant mo na ito? Upon learning of his intention, Director Albarino protested since uh, she is monitored to be actively involved in shipside smuggling in the Philippines and was directly connected to the 580 kilogram seizure of Zambales. Zambales, in seizure in Zambales. Mm -hmm. Lieutenant Colonel Ibanez was questioned by. Why she became his recruit, recruited informant and he presented a recruitment form which was just recently filled out. Mm -hmm. He was also asked to justify why he was not able to deliver output as a PDG chief of Region 3 during his tenure there, when in fact she and cohorts are actively involved in illegal drug activities. Mm -hmm. The leadership of PDIA, Task Force Noah, and General Medina required Ibanez to present she for the briefing and interview at Pedia National Headquarters to assess his truthfulness and sincerity. Mm -hmm. The group also required him for a timeline of the build-up of the operation, since she was a top leader and subject of coplan whisperer. However, Police Lieutenant Colonel Ibanez failed to comply and satisfy the requirements so he was prevented to pursue the operation mm -hmm. at this time Pedía already know that lieutenant colonel ibanez and his cohorts were drug protectors mm -hmm. and cuddlers of chinese drug personalities mm -hmm. and their activities especially in region 3 mm -hmm. police officer ibanez together with former police officer ray dado were able to proliferate the drug trade in the region through protection, racketeering, and drug recycling. Mm -hmm. On July 28, 2022, a house in Angeles, Pampanga was raided by several masked men wearing masked men Wearing grab uniform, who mm -hmm. were riding on board motorcycles and vans, two Chinese nationals were inside the raided house. were not were not less than 500 kilograms of shabu were kept. Mm -hmm. However, the two Chinese nationals were released, and no anti-drug operation regarding the house in Angeles was declared. And the news, and no news. Later, the same day, Pedig in OYO under Colonel Ibanez declared a seizure of 60 kilograms mm -hmm. of inlets at Inlex San Fernando City with one arrested suspect, a Filipino, mm -hmm. walang Chinese. Mm -hmm. What a coincidence. Mm -hmm. Merong naka-grab uniform, naka-mask men na pumasok doon sa bahay ng dalawang Chinese national na ni nila, nakakuha sila ng not less than 500 kilograms of shabu. Pero uh -huh. may dalawang Chinese na nahuli. Pero walang news from your end. Tahimik lang kayo. Mr. Chairman. Tahimik lang kayo. Sandali, tapos ko lang okay, ito. Okay, okay. Pedig in CR ni Colonel Ibanez, declared hmm. a seizure of 60 grams. Later, later the same day, ha? Ah, nung nangyari yung pinasok yung bahay ng dalawang Chinese na kuha yung 500 kilograms ng Cebu, walang balita tungkol sa inyo. Later, on the same day, Pedig in CRSO, yung under Kirlan Ibanez, declared a seizure of 60 kilograms at Inlex San Fernando City, with one arrested suspect. Mm -hmm. April 27, 2021. By bus operation of NCR, isdo at Greenville Subdivision, Barangay Saoyo, Nobaliches, Quezon City. Mm -hmm. CR, was at the was at the subject area for a bypassed operation. Mm -hmm. However, they felt that something was off. The operatives backed out of the area. The following day, the operation pushed through successfully. The text message in the cell phone of one of the arrested suspects during the forensics revealed. that the group were ready for the PDA operatives the day prior to the successful operations. Mm -hmm. They were under instruction to rat na mga yan pagpasok sa gate. Mm -hmm. It appears that the group were informed by their police officer protector but they relaxed when they saw the operatives back off. Mm -hmm. The arrested suspect, Santos, was the girlfriend of Darwin, the person who was escorted by the group of Lieutenant Colonel Ibanez on February 2021. Mm -hmm. Totoo ba ito na may ka doon sa mga sindikato na ratratin na mga yan pagpasok sa gate? Mm -hmm. ah, hindi po totoo, Your Honor. Uh, malicious po yan kasi nga hindi po ako talaga, hindi ko kilala yung subject nila doon. Eh. Kilala mo si Santos? Hindi. Never, oh, hindi, ko kilala po yung honor. Ang, Pero kilala mo si Darwin Lazarte? Siya lang po, nasa agent, meron agent sa agreement sa amin. Siya, ha? Siya lang po yung honor. Amin. Si Darwin Lazarte? Si honor. Pero si Darwin Lazarte, yung girlfriend niya si Santos? Hindi ko po alam yung honor. Kasi nga, ang, sa akin lang doon, ang kuhan ko is kay... Doon sa may meron kaming agent sa agreement. May 2021, surveillance operations versus Chinese personalities. PDEA-NCR-NDO and other NCR operatives were on the final stages of their surveillance operations and were monitoring several Chinese personalities near Fontana Casino in Clark, Pampanga when the team leader was informed that an alleged PDEA officer was verifying his plate number at the ARTOK, meaning Regional Tactical Operations Center. Ito'y ARTOK ng PRO3 ng Pampanga. Region 3. The following day, the Chinese subjects disappeared in the houses being monitored and abandoned all their vehicles beside the roads. Mm -hmm. On December 22, 2021, PEDIG NCR, led by Colonel Ibanez, requested for a case conference with PEDIA mm -hmm. IIS. During the meeting, he asked PDA not to conduct anti-drug operation on Yikin Shi aka Mike Shi, since the Chinese personality is allegedly his long-time informant. Mm -hmm. He presented a PNPDI form 001 informant Alpa Alpa profile sheet, which mm -hmm. was observed to have been filled up by Shi on the previous day. December 21, 2021. Ano mo mo dito? Alam mo kung gaano kabigat yung mga kaso ni Nine involve ba ni Ibanez noon bago mo siya nirecommend na i-reproject? Yes, sir. Kasi nga po, sir, nasa NVID nga po sila, sir. Sa list talaga. Yes, sir. Alam mo? Yes, sir. ipa I tingnan mo ha. Tina-mo itong report galing sa Pedia. Police Lieutenant Colonel Arnulfo himpaso Ibanyes is a non-accomplice of former Major Bienvenido Redado, mm -hmm. a disgraced PNP officer who was tagged as a ninja cop. Ibanyes and Reydado were formerly assigned in Pampanga as CIDG. Mm -hmm. Ito? tag as a ninja cop by General Benji Magalong, Ibanez and Redado were formerly assigned in Pampanga as PDG officer mm -hmm. and CIDD chief respectively. Both officers were also arrested by PDA in 2006 along Banawi, Quezon City. Mm -hmm. Bakit ka na-arresto noong 2006, Ibanez? Kayong dalawa ni Redado. Diga'ti po, Your Honor. Uh, ano ibar po nangyari yan? Hindi ka na-aristo sa banawi Hindi po, Your Honor. So mali itong report ng PDA? Yes, Your Honor. Umpisa pa lang po, mali po. Kilala mm -hmm. mo si Redado? Yes, Your Honor. Upper class po. Upper class mo? Yes, Your Honor. Pero totoo ito na you were assigned as in Pampanga as uh, PIDIG officer. Mm -hmm. At the same time, siya ay DD Chip chief doon sa Pampanga si Redado during the time your honor na si IDG chief si Major Ridado, si IDG din po ako sa Pangasinan. Ano ano? Ako po yung provincial officer ng Pangasinan your honor. Si IDG din din po ako. Si IDG. Again, mali na naman itong report ng ng uh, ng uh, pedia uh, uh, PIDIA. pedia yes, PIDIA dito, hindi ngayon? Um, yes, pedia uh, PIDIA. General yes, uh, paso. yes uh, Your Honor. The operation in uh, Banawe, Involved only Ray Dado. Ibanez was not there. The PDA operation cited, you cited earlier, sir, that uh, happened in Banawe. Involved only Ray Dado. Ibanez was not there. Mm -hmm. Thank you, sir. Thank you. Good work. <laughs> Ay, uh, Ray Dado palang ibig sabihin dito sa report. Apro, Mali nga pala. Both officers were also arrested. So, mali ito. In 2006, ang naristo pala, si Redado lang. Mm. Yung Redado na yan, na yan ngayon, nagpapatuloy pa rin ba sa kanyang drug activities? I don't have any idea. dismiss si Redado eh. Nagpapatuloy pa rin ba? May idea kayo? Ito yung mga tao na dapat bantayan ninyo dahil matitinik ito. Di ba? Ito yung cause sa problema ni General uh, uh yung sumunod sa akin ng Chief NP, si General uh, Albayalde nagka-problema dahil sa si ginagawa nitong redado na ito. Mm -hmm. Kaya matinig ito. Kaya imonitor nyo kung saan na itong tao na ito. For all you know, baka malaking isda na ito ngayon. The PD unit of Lieutenant Colonel Ibanez is monitored to be involved in illegal drug activities through their illegal anti-drug operations and interference with existing mm -hmm. pedia case operation plan by harboring chinese drug leaders in perdean of their illegal activity. Mm -hmm. monitored interferences in the following operations conducted by pedia. operatives reported on the interferences made by police officers who were traced back to the group of lieutenant colonel ibanez february 2021. Hindi mo ito, o oh, hindi makalimutan, bago pa lang ito. Mm -hmm. Surveillance operation of QCDO. Quezon City, ano ito, drug office? District office. Acting upon the information of an action agent that a certain Darwin Lazarte, a drug dealer connected to a Chinese kingpin, will be released by QCDO, prepared To tail the person from Station 10. They were able to tail the person and the vehicles who escorted him up to Petron Marilao. Marilao At the stopover, police lieutenant colonel Ivanis alighted from an escorting vehicle, put on a bulletproof vest, and accosted the PDA QCDO operations. Operatives then identified themselves and presented their identification and pre-ops. Ibanez was observed to have been taken aback because he cannot present a pre-ops before he called up his boss and asked for a case conference. Ibanez, your comment on this? Ito so na mga kabalitan natin yung uh, naging tampok dyan na kung saan eh, nagpatuloy pa nga rin na uh, tinidinig na number one drug lord nga. Ang uh, tinuturo dyan eh itong uh, Chinese nga, isa sa mga syempre kasabwat dyan sa mga nangyayaring illegal nga na ginagawa ng ating mga kapulisan. Hanggang ngayon eh patuloy pa rin itinatago at nililihim yung kanilang nalalaman at patuloy sinasad sa korte na wala silang uh, kinalaman o wala silang alam sa pangyayaring ito. Uh, yung pagkakahuli nga ni Mayo. At ito nga tungkol nga sa droga, mga kabalita natin na patuloy nilang nga pinagtatakpan uh, pinagtatakpa ng kanilang mga kamalian at bawat kamalian ng kanilang mga kasamahan. At yun lamang mga kabalita natin, no? kayo nang bahala magkomento sa iba ba na nais niyong ikomento tungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy niyong pagsubaybay at patuloy niyong pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At siyempre nagpapasalamat tayo sa news files. No? Subscribe kayo dyan mga kabalita. At yun mga kabalita, ito muli ang inyong WB hanggang sa muli natin pagkikita mga kabalita.